Hello mga ka-Jamjam, this is Arky Samuri at your service to care and to share. Na ngayon mga ka-Jamjam, meron tayong gawin na mahalaga na makita ninyo at magiging kulay sa inyong mga mata. Ito. Kaya mga ka-Jamjam, ito ang daan. Tingnan mo mga ka-Jamjam, yan. Parang padahulog tayo ganon, para pa ganon tayo pa ganon. Ang hirap kasi maulan pa kayo tapos maputik. Kaya ngayon mga ka-Jamjam, sundan niyo ako. Let's go! Cracky. I just want it. Let's go! Ang tawag pala nito mga ka-Jamjam, puntahan natin, ito ang pinaka-beach resort ng mga taga rito. Ito parang ano lang ba, parang maliit na river yung Sapa. Ganyan. Samahan niyo ako mga ka-Jamjam, let's go! Sige, malapit na lang tayo. Kunting lakad pa. Aabot na tayo doon sa puntahan natin. Sure, kung matutuwa kayo dito kasi ano to eh, parang memorable river. Pinakamahirap dito, ito ang pinaka-challenge pag pumunta tayo dito, lalo pag umulan, tulad ngayon, umulan ngayon. Kaya mahirap dito kasi paibaba tayo eh, parang bumaba tayo tapos ano pa, parang lagi tayo madudulas pag hindi tayo mag-iingat. Kaya mga ka-Jamjam, dito na tayo, parang malapit na tayo. Jamjam, nandito na po tayo sa entrance na papuntahan natin yung river na gusto ko ipakita sa inyo. Ito po ang tinatawag na Salungon. Salungon kasi, iwan ko sa Bisaya, Salungon ano ang tawag ko sa Tagalog siguro, basta Salungon dito sa Bisaya. Ayan po, tingnan nyo ang tayo na ba. Bababa naman tayo dyan, mga ka-Jamjam. Sobrang hirap, bilis naman yung pinakita. Ano? Kaya ulitin natin, yan mga ka-Jamjam, yan. Yan ang bababain natin para makapunta tayo dito. Kaya mga ka-Jamjam, ito ginagawa namin buwis talaga kasi minsan napadulas tayo, pero kahit ganon, kasi alam ko masaya kayo, minahal nyo ako, kaya mahal din kayo, kaya gagawin ko ang lahat para mapasaya kayo. Kaya mga ka-Jamjam, let's go! Kaya mga ka-Jamjam, dito na tayo, simula natin so ayan mga ka-Jamjam, tignan nyo. Pag bumaba ka dito, ingat-ingat lang ng kunti kasi hindi ka mag-ingat, madudulas ka. Sobrang sakit sa binti kasi parang nakasan mo yung ng binti mo para hindi ka madulas. Maganda pagdating namin doon sa puntahan natin, makakita ko nito yung klase dito kaya tupos na namin ngayon. Balik na yung mahirap. Ngayon mga ka-Jamjam, nandito na po tayo sa lugar na kung saan gusto ko ipakita sa inyo na sinatawag na Salungon ngayon. Ang ipakita ko sa inyo una, dito po ang river sa bandang sulok yan. Nakita niyo mga ka-Jamjam, ang tawag ng river na yan ako ay sinatawag na Gimbaliwan. Iwan ko pa kung ano ba tawag sa Tagalog, basta Gimbaliwan River yan. Sa bandang ibabaw, doon pa banda, doon ang tinatawag natin Salungon, doon tayo papunta. Kaya kasi nandyan kayo eh. Kaya mga ka-Jamjam, tignan mo sa itaas, doon pa tayo galing kanina. Yan, tapos nandito na tayo
So nandito na tayo ngayon sa pinakaibaba na kung saan nandito ang Gimbaliwan River. Ayan, mga kadyan, let's go! Puntahan natin yung Salongon. Doon din ako maliligo. Doon tayo maliligo mga kajam-jam. Kaya yung EJ. Kaya yung madam dyan sa Negros. Dito sa Negros, sa may bandang San Lungsod Sibulan, Dumaguete. Dito mga kajam-jam. Pwede kayong pumunta dito at maligo. Libreng-libre ito, walang bayad. Wala pang entrance to, wala pang entrance fee kasi hindi pa ito masyado accredited. Kaya mga kajam, let's go, samahan nyo ako maligo. Ingat kayo mga kadagan, baka madapa kayo mga kajam-jam. Kunting tiis na lang, mararating na rin natin yung gusto natin makita talaga. Ayan mga kadamdam. Ayan, inalayan ko yung kasama natin kasi baka madapa eh. Ayan, kita mo mga kadamdam. Bakit bulog ha? Ayan, ayan. Ito mga kadamdam, hindi ito nililiguan ng tao, nililiguan ito ng ewan ko basta, hindi ito masyadong malalim eh. Parang taga dito lang yata. Ayan. Inay. So ayun mga kajam-jam, masyadong adventure pang ginagawa natin. Kaya salamat sa pagsama ninyo ha. I love you all. Ayan sa mga lungsod ng Sibulan. Huwag kayo magkatubili, pumunta dito. Pumunta na kayo dito, mag-picnic tayo dito, magbabay itong maligo. Ayo, kalito dito. Kasi mga yung makajam-jam, tignan nyo mga kajam-jam. Ayan, diara ka doon din. Bukay, lingkod ha. Lingkod ha. Kaya nato ko dito. Diara ka. So ayan mga kajam-jam, tignan nyo. Wow! Ayan mga kajam-jam, ito ang sinasabi namin sa Salongon. Salongon. Ayan mga kajam, masyadong malalim ito. Kaya magandang languyin, magandang mag-picnic dito. Sama kayo ng maraming barkada pag pumunta kayo dito, walang entrance dito. Masaya dito. At hindi ko kayo samahan pag gusto niyo pumunta dito. Ayan. Yan ang sinitawag na falls. Pero hindi yung falls eh, parang lang, parang pangalan na lang. Ayan. Ang linis ng tubig. Wala ngayong masyadong tao ngayon mga kagagan kasi maulan kasi tayo palang pupunta. Siguro kaninang umaga, kasi hapon na ngayon, siguro kaninang umaga maraming dito pumunta, naglalaba, ganyan, naliligo. Pero ngayon tayo pa lang. Sige lang, okay lang kasi gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano ang Salongon eh.
itong sulungon, ito ang pinaka-memorable ko kasi nung bata ako hanggang naging binata ako, dito ako nililigo. So siguro pagka nung nakatrabaho na ako, nakapunta na ako ng ibang lugar, mga 3 taon na yata bago ako nakabalik dito. Kaya mga ka-jam-jam, ito po talaga medyo memorable to para sa akin. Kaya magandang itong langoyan, maganda itong mag-painting dito. Walang bayad, walang masyadong basura, linis talaga. Malinis talaga ang tubig. Sariwang sariwa. Eh mga ka-jam-jam, dito na. Tignan nyo ako mamaya. Maliligo ako. Samahan nyo ko mga ka-jam-jam. Gini ako ba? Ayun mga ka-jam-jam, masyadong malamig yung tubig. At saka, medyo natatakot ako mga ka-jam-jam. Gini ako ba? Gini ako ba? Ayun mga ka-jam-jam. Wala na akong damit ngayon kasi nakaligo na ako nakalangoy na ako kanina. Ngayon, ipakita ko sa inyo na maganda talaga dito mag-swimming. Alam ko, masyadong mahalin kaya maganda talaga. Basta maganda, hindi ko maganda, maganda talaga. Ayun mga ka-jam-jam, tingnan nyo. Tingnan nyo. Para sa inyo to. Woo! Ayan! Ang sarap! Ang ganda! Lamig! Woo! So ito ang tinatawag na sulungan mga ka-jam-jam. Kaya, kung kayo mga ka-jam-jam yung mga taga-Salusi o taga-Maynila ba ganyan, kung gusto nyo pumunta dito, binisita, kailangan nila ako. Samahan ko kayong pumunta dito. Woo! Binibining na ninanais ko. Binibining marikit. Ayan pa.
Ngayon, natutuwa ko lang siya mga kajamjam, natutuwa ka ng sabon. Alam mo mga kajamjam, nakakatulog ko lang ganyan tumalon sa pagkatapos ko lang ang tao, di ba ba? Ako lang kasi na yung masisa eh. Pero, hindi na bali mga kajamjam kasi pag pumunta kayo dito, marami na kayo. Magdala lang kayo ng mga, dala lang kayo ng mga pagkain, parang picnic ba? Maganda dito. Ayan. Ngayon, pagkatapos kong malabong, tapos ko magkabong, natalo na naman ako din. Ayun mga kajamjam. Parang magkagayin ako. Hindi ko nakawa ang nagkakanggan kasi parang mabigat ang katawan ko. Ang susunod na lang pag pumayat na ako. Kasi parang 2 linggo pa ako nag-gym eh. Ngayon, nagawa ko naman mag-isampo ako. At hanggang, wala dito sa may tagiliran. Ang yung mo. Ikaw yung mga kajamjam. Ayan mga kajamjam, ito pala ang dito natin sa tinatawag natin sa Salomon Falls. Dito sa may Gimbaliwan River. Ayan mga kajamjam, kaya aahon na ako dito tapos nagabang muna ako ng kunti. Ayan mga kajamjam, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe at ito more channel to YouTube.